Ayan ang ating chicken noodle soup. Ayan ang ating chicken noodle soup. Luto ng ating chicken noodle soup. Let's go na, magluluto tayo ng chicken noodle soup. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong chicken, ang bawang, sibuyas, carrots, beans, capsicum, cabbage, mushroom, pepper, mantika, fish sauce, chicken stock. Hi, Bibi. Okay lang. At ang ating noodles. Binayin natin ang carrots. Nasunod naman natin ang tubig. Maybe dalawa para natin ito. Takpan natin ang kaya ang ulo. Ayan, kumukulo na. Lagyan naman natin ang noodles.
chicken stock. Eggs and cups and shoes and messy or very Ilagay na rin natin itong capsicum. Lagyan na rin natin yung chicken. Roast chicken luto na. Kaya hinuli natin ito kasi luto. Then, sunod naman natin ng cabbage. Next natin ng mushroom. Lagyan natin ng fish sauce. Lalagyan naman natin ng pepper. oil, 15, 16, Ayan, dito ng ating ayun. chicken noodles. Ayan, luto na ating chicken noodles soup. Thank you for watching. Ayan ang ating chicken noodles soup.